Habang inaabangan natin kung sino ang magiging naturalized player ng ating Gilas Pilipinas, kung si Jordan Clarkson ba o si Justin Brownlee. Pero ito, kumpirmado na ang Twin Tower ng ating bansa na sina AJ Edu at Kai Soto. Idagdag pa natin dito si John Mar Fajardo at Japet Aguilar. So parang quadruplets na yata ang sentro ng ating national basketball team. Lalo na kung sa wingman at 3-point guard position gaya ni na Jamie Malonzo, Justin Baltazar, Matthew Wright, Jordan Heading, Bobby Ray Parks at iba pang mga Gilas players natin. Ipagdasal na lang natin na sana hindi to isama sa lineup ang mga Ravenna brothers kasi sayang ang pwesto nila mga bay. Meron pang mas deserving dyan, lalo na sa point guard position na malakas sa opensa at depensa gaya ni na Dwight Ramos, Scottie Thompson at Renz Abando. Diyan magandang laban to. Kahit itong tatlo lang na sina Dwight Ramos, Scottie Thompson at Renz Abando magtulungan sa rotation ng point guard position, malaking tulong to sa Twin Tower natin na sina Kai Soto at AJ Edu. At may kapalit pa sa sentro kung sakaling mahirapan kasi nandoon si Japet Aguilar at John Mar Fajardo. Hanggang dito lang muna mga bay. Ang inaabangan lang nating lahat sa ngayon kung sino ang magiging naturalized player natin, kung si Justin Brownlee ba o si Jordan Clarkson. Comment nyo lang ang opinion nyo mga bay kung sino sa dalawa ang karapat-dapat na magiging naturalized player natin. Pero sana man lang no, silang dalawa na lang ang sabay maglaro. Gaano kaya kaganda ng Gilas Pilipinas natin kung kasabay maglaro sina Jordan Clarkson at Justin Brownlee. Tapos itong Twin Tower natin na sina Kai Soto at AJ Edu. At tapos ang point guard natin sina Renz Abando, Dwight Ramos at Scottie Thompson. Yun ang aabangan natin. Rock and roll na tong tanan mga bay.